Tapos sinama pa rin niya yung pangalan ko. Magpa-farm na lang ako. Farm. Pa-farm ako. Case update lang pala to yung ano na si ano eh. Absolute Pabdo na si ano. Farm. Hindi ba nagsasalita? Sa ultra. Wala pa si double dyan eh. Ano ba pinagtalunan? Gano'n wala pong mga gumagawa. Ba't pinsan buo pala yan eh, si The Boy sa si Robin eh. Ha? Sila na siya. Oh? Hindi na nga ako magpa-farm. Walang tumao eh. Top lane. Ano? Sino? Ako nga yung Sanis eh. Tao na ako dito. Sayang, first kill lang pa sana eh. Nagkainitan na sila doon. Lampas si Robin. Galit ka, galit ka. Tama. Ngayon dati, natutulungan dati yung araw. Saan ba ang ultra? Sa... Yung spirit. Sige, try mo lumapit. Minute ko. Hindi ko sa kawawin na nangyari. Marami yung kayo. Ayan yung ano siya. Pinasabugan siya. Ako hindi nga pala gumagawa. Doon siya sinabihan ng lampapalan niya. No? Inatakay pa si Kuya Ba't yung... Wait lang. Naisipan na rin ni Van Helsing yung umalis. Hindi ko na. Grabe yung fans na. Ay! Pala talaga si Robin. Ako. Nag-Marcel siya. Naisipan mo rin yun, Van Helsing, bobo mo. Ang dyan ka. Pero kayo ba? Pag nang-fix yung Angel, hindi ko yung dumatay. Rough kayo. Paano na ulit yan? Anak na ano yung mga boy. Kanina nagpahabol ako, hindi na siya mamatay eh. Kala niya, wala ka eh. Sinutok ka agad Oh, ni Kuya Robin. Ba't? Sayang, di ko na-stand. Cross. Ginawa ko. Bumper mo ba, no? Okay ba? Lumalapit oh. Huli. Uy! Shit! Mark Anthony, oh. Kaya ba, nangahabol oh. Uy, may butterfly. Willie Villamin? Tama,
blue. Ito? Ito. Kaya nga. Nasaan dyan? Yan? Shit, sayang. Hindi, parang Joel Salubungin mo, Torre. Trixie. Yan. Joel Torre. Pa-epal ka, oh. Yan yung boses ni Inday Badida. Pa-epal. Pa-epal. Eh di ikaw na. Ikaw na. Ikaw na magaling. Stan mo naman, bro. Ka-idol ko yan. Stan mo naman. Ay, yung tapang ni Violeto. Pag ito lumapit sa likod. Sayang si Butterfly, sa akin na sa ano eh. Ayan na ba? Namamatay na ako eh. Namamatay ako eh. Ay. Buti na lang may pantakbo to si Sanis. Ay, tanga ni Violeta. Patay na ako. Ay, tanga Uwi ni mo na ako. Violeta. Ikaw, matapang ka? Tapang ka? Tatapang ka? Wala pa pala tayo na pupush. Wala pa nga. Mid pa lang ata. Hindi pa lang push. Wala, hintayin nyo ako Yung lumakas. pelikula, si Heart Evangelista, sa si ano? Maganda yung kilakat niya yun. Nice. Ay ano? Can't help it. Okay Odin lang. Padilla, Heart Evangelista. Magandang movie yun. Can't help falling in love. Ano? Can't help falling in love. Yung kilakat niya yung bakit. Ay, Nice. Ayun na, ay ba, makakapush na tayo. Napush na namin. Sa taas. Mas malaki clip. Ano mas malaki creeps? Wala pa. Pag mas malaki yung push. Oh! What are you doing? Wala, GG-ups na itong top What? lane nila. Ano po? Try ko i-push ng ano nila, bottom. Ano po? Ano daw? Swimming daw sa mga. Swimming ka Shete, mamaya? pinagkaisahan kami, takbo. Ano po? Pasalubong? Uy, push nyo na yung baba, oh. Walang Si kamata. Butterfly nandito eh. Okay, Cesar Montano received message from Robin Padilla. pinalagan mo? Hindi. Ha! Hotdog tsaka nugget. Saan na? Ito. Kaya ba? Wait lang. So bad. Hindi pa ata. Pa-epal ka. Hala. Ang lakas naman ni Butterfly. Wala sa clear. Parang may Ang gara, oh. Ang dami ko lang ano eh, binibili. Di pa rin effective. Oh Cesar shit! Montano, ano, gwapo din siguro ito sa personal. Parang hawig siya kay, Ba yan? ano? Sino to? Sino isa yung Albert Martinez? Parang may hawig. Martinez Twins. Oh shit! Shit, naman, oh. Kamukha niya? Hmm? Depend. Alin? Tina, Shit, si Butterfly nakisali. bakit ayaw? Tanga. Mag-update na? Daya nitong mga to kanina pa to. Paano ba mag-report? Sa huli pa. Wati pa lang naman yung nabubuo niya. Nakita po natin yung pagdagsari ng mga tae.
lang po ng mga tao. Ang gara, oh. Lakas ni, ano eh, butterfly oh. Tayo nyo ako makabuo. GG Waps kayo. Kay Sanis ko. Eh si Sanis, nandun ko iba oh. Pabili natin. Sinong Sanis? Ako yun eh. Ay, grabe. Si Sanis din kasi yung kabila, yung kalaban ko. Wala, oh. Meron kaya, tinan mo. Meron ba? Kaya. Meron kaya. Sinakrot yun eh. Ah, sinakot ba? Yung nasa baba. 460 ping, oh. Oo nga no. Pero okay lang ako. Hindi naman ako nagulat. Sila. Nandito. Hintayin lang natin kung iba lang natin ng konti. Uwi siya eh. Uy, si butterfly. Lakas ni ano. Shit, yung controls ko nawawala. Aray. Tayo kung may interrupt lang ako. Hindi mo pinili interrupt. Ayun, celebrity block. Wala nang atang ganyan. Ala, sayang. Bale, nandun rin naman sa butterfly. Sayang. Nandiyan si butterfly. Oh, sa mid. Tara, kuya ba push natin to? Ay, hindi. Dito na. Ano yung SS niyan, kuya ba? Ang lakas. Kati. Wait lang. Aray. Hi, baby. Let's go. Hala. Kailan di tayo matalo? Bayan, yung huli laro natin. Sunod-sunod panalo sa Mobile Legends eh. Kailan natin ito mapatay? Tara. Eto na. Nahuli ko na. Nandito yung butterfly, wag. Pal naman tong butterfly na to. Ah, so yung kati. Kala mo kung ano meron. Nakurot ka, buwisit. Nauwi muna ako eh. Namatay na ako eh. Biset, oh. Kaya ko yan yung yarn, tsaka yung violeta eh. Medyo may gamit na kasi rin ako eh. I feel it in my fingers. Ay! Kukunin ko yung iPad mo. Walang magbunot. Walang magbunot. Loko ka? Kanina ka pa ah. Mabuhay pa yan. Mabuhay pa. Aray. Patay ka rin, no? Lalo, pati naman na ito. Sino yung ano, yung mahaba yung buhok na pula? Sino mahabang buhok na pula? May mahabang buhok din na pula eh. Si Lubo yun. Ben, tagal mo na naglalaro ng mobile ng Strike of Kings. Ano titignan ko sa Hello Kitty? Daya talaga ni Violeta. Kahit kailan. Wala na. Ang gara, oh. Wala na. Hindi na ako nakasunod ko. Sayang.